yun no, usap-usap mga Aji. So katatapos ko lang mag-arena. And bakit ngayong madaling araw ako nag-arena no? So ito pa itaw sa inyong aksi ko. So yung aksi ko mga Aji, naglalaro lang naman yan sa 1.8 to 1.9k. Paminsan nagto 2k pero paminsan mga baba din. So yun no, up down, up down. So bakit ganitong oras ako maglalaro? Kasi mas madaling manalo sa ganitong oras. Kadalasan ng mga kalaban mo antok na, hindi focus. So, kape lang ang katumbas niyan. So, ito maalit na nyo. 14 fights to 1 lose lang tayo. Tingnan nyo kung may reptile na nanalo. Kaya kung bakit sinasabi ko mga Aji na okay pa rin yung beast. Mas okay ito kung totoo si mga Aji kung nasa likod yung beast ko. Kaso, pag nasa likod yung beast mo, kalaban mo kalaban mo aqua. Aqua yan sa dulo. Wala kang gagawin. So, mas may chance ka pa rin na nasa gitna talaga yung beast mo. So, ito naman, pang ano lang to, pang mid-tier na team. Pero, good shit na siya, no? So, kumbaga, kaya mo siyang buuin siguro ngayon. Price range niya, mga 60k, 70k, kayang-kaya, no? Nasa 2k MMR na yun. Walang kahirap-hirap siguro. So, yun lang. At least, may idea kayo. So, bakit ganitong oras? Kasi nag-aabang din ako bumaba yung gas fee kasi kanina muntik ko mapindot, buti na lang hindi ko pinindot kasi naglabas ako ng mga 6k na SLP kanina no? So buti hindi ko pa napindot kasi medyo naantok din ako kanina. Pagtingin ko 6k, umabot pa kanina 6k, buti hindi ko napindot din kasi kung 6k na ako lugi ka na. So yun lang no, maraming salamat and abangan nyo yung mga scholar natin. So God bless sa inyo. So wag lang sana kayo mainip kasi hindi na uso ngayon yung chop suey na scholar, no? Wala kang mapapala doon. 75 SLP a day for chop suey. So, I rather invest for a good team na kaya ng mga 15k or 1.5, I mean 1.5k na MMR, at least 12 SLP, ganun per win. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo and kailangan natin medyo talented na scholar. So, God bless.